Genesis chapter 32. We read three verses this evening. Verse 24, 25, and 26. Verse number 24, the Bible says, "And Jacob was left alone, and there wrestled a man with him until the breaking of the day. And when he saw that he prevailed not against him, he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh was out of joint, as he wrestled with him." Verse 26, "And he said, Let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let thee go, except thou bless me." I repeat that verse. "And he said, Let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let thee go, except thou bless me." Let's pray. Lord, umay kami ken ka iti daytoy nga rabii. Agyaman kami kadigiti kakabsat nga naikararag mi Apo Dios. Agyaman kami pe Apo, jay testimony Apo Dios iti kabsat mi. Kore pe Apo Dios iti mensahe de jay kinanta Apo Dios dagiti kakabsat di Australia. I pray Lord, nga iti daytoy nga rabii, ket usarem Apo, daytoy nga saom nga mang challenge ken mangkarit iti biag mi. Tapnon adadadapay Apo Dios nga salimetmetan dagiti banbanag nga napapateg iti biag mi Apo. Madaman makita mga basol rugit ti puso ken panunot mi, ikatem kadi Apo Dios. Ket bendisyon na met iti internet tapnon napintas iti dadanon dagiti saom kadaytoy nga rabii Apo kadagiti so amin adumdumngeg. Dawatek Apo Dios iti favor mo iti biag ko Apo. Thank you Lord because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Thank you. Please be seated. Now makita tayo kakabsat iti verse number 26. Akas ko na ti Bible. And he said, Let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let thee go, except thou bless me. So alam natin ang kwentong ito, na ito pong si Jacob, kat gobal iti anghel iti Apo. Ket makita yung kakabsat nga, gapo kadije pan nakigubal na, ket na dislocate pa, dagiti partes iti nagjojoin na, dagiti tultulang nakakabsat. And then he said in verse number 26, Let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let thee go, except thou bless me. Hangkapakawalan, aging nga dinak bendisyonan. Now, kahit kung nga maawatan tayo, iti daytoy nga rabii gagayem ken kakabsat, that's the first step in God's way of blessing is salvation. Umulang adang, iti Apo kakabsat, tapno nadadana tayo nga bendisyonan, ket iso daytoy pan nakaisalakan kanya tayo. We thank God sapagkat tayo na po ay ligtas. Bilang isang anak ng Diyos, dapat hindi po nagtatapos doon sa kaligtasan. Marami pong anak ng Diyos ngayon na tumanggap sa Panginoong Hesus pero hanggang doon lang. Tama na sila po ay ligtas, wala nang ginagawa para sa Panginoon. Amen? And there is also a formula for blessing that begin with faith. As the Bible says in the book of Hebrews chapter 11 verse number 6, without faith, it is impossible to please Him. Amen? No awan iti pamati tayo kakabsat, jay pan nakairelasyon tayong umuna kini Apo tayong Yesu Kristo, han tayo maayayo isuna. Iso nga iti wagas iti Apo, tapnon datayo ket i-bless iti Apo, magkaroon muna tayo ng connection sa Kanya. Sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Maliwanag mga kapatid, na nung wala pang Panginoong Hesus sa ating buhay, wala tayong direksyon sa buhay. Amen? Awan direksyon tibiyag tayo, wala tayong hope sa ating sarili, wala tayong blessing na tinatanggap sa ating buhay. Amen? Pero salamat sa Panginoon, na nung tayo'y tumanggap sa ating Panginoong Hesus, bilang tagapagligtas natin, ang dami pong pagpapala ng ating Diyos sa atin. Kung meron man tayong mga kapatiran na
first time ngayon, gusto kong maintindihan nyo na ngayon po mga kapatid, ay simple lamang po ang sinasabi ng Bible patungkol po sa kaligtasan. Magsisiho tayo sa ating mga kasalanan at tumanggap tayo sa ating Panginoong Hesus para maranasan din natin ang pagpapala na tulad ng iyong katabi. Amen? Because the Bible says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish." What a blessing! But have eternal life. Amen? Magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan sa langit. Yan na po ay napakalaking pagpapala sa atin. Kaya bilang isang anak ng Diyos, huwag tayong mananatili na hanggang doon lamang ang ating Christian life, na tayo na po ay ligtas. Dapat meron tayong ambag sa gawain ng Diyos. Nakakalungkot, maraming Kristiyano na sinasabing ligtas, mga kapatid, pero walang ginagawa para sa Panginoon. Amen? So, faith is the foundation of Christian character. Dito po magsisimula, mga kapatid. Kung gusto natin ng maayos na buhay, dapat magkaroon muna tayo, mga kapatid, ng pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Amen? Faith is the foundation of Christian character and the security of our soul. Amen? Awang pagdanagan tayon kaabsat, secure na yung ating kaluluwa pagdating ng kamatayan. Sapagkat yan ang pinangako ng ating Diyos sa atin. Magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan sa langit. Secondly, faith in Christ is the basis of all working. Amen? All sanctification. Walang pagbabago ng ating buhay, mga kapatid, hanggat hindi natin tatanggapin ang ating Panginoong Hesus. Kaya nga nagbago ang ating pamumuhay, nagbago ang ating mindset, nagbago ang ating buhay, mga kapatid. Dahilan sa bagay na tayo'y tumanggap sa ating Panginoong Hesus. Amen? Faith in Christ is the basis of all working, all sanctification, and all hope. Amen? Faith gives birth to prayer. Amen? Kaya na tayo nananalangin, mga kapatid, sapagkat bunga yan, mga kapatid, ng ating pananampalataya sa Diyos. Amen? Kung bakit tayo na po ay nagtitiwala sa ating Panginoon, sapagkat naranasan natin ang pag-ibig ng Panginoon mula doon sa ating kaligtasan. Amen? Kaya nga tayo nagkakaroon ng godly desire. It's because of Jesus and the blessing of God. Amen? So, yan po, dyan tayo magsisimula. So ngayon po, basahin ko uli, mga kapatid, ang verse number 26. "Let me go, for the day breaketh. And He said, I will not let thee go, except thou bless me." Ayaw kitang pakawalan hanggat hindi mo ako pagpapalain. Alam niyo, sa totoo lang, yan ang ating prayer, di ba? Sa katunayan nga, yan ang gustong-gusto natin. Gusto tayong pagpalain ng Panginoon. Hindi po masama na tayo pagpalain ng Panginoon. Pero sana naman, mga kapatid, kung tayo na po ay pinapagpala ng ating Panginoon, mga kapatid, kailangan magamit din tayo ng Diyos. Yan ang nakakalungkot eh. Prayer tayo ng prayer na, "Lord, bless me, bless me, bless me." Pero hindi man lang natin masabi sa Panginoon, "Please, Lord, use me." Gusto lang natin ang blessing. Pero sana naman, pagpalain tayo ng Panginoon at magamit tayo ng ating Panginoon. So, ang pamagat po ng ating pag-uusapan sa gabing ito is person or things that we do not want to lose. Amen? Ito ay mga bagay na mahahalaga sa ating buhay. Kahit wala kang kayamanan, mga kapatid, dagiti kinabaknang itibiyag, itimay sa nga anak ni Apo Diyos. No dagitoy ket awan ken ka, kaabsat ken gagayem, agbalin nga miserable itibiyag mo. Sapagkat na-prove ko na ang mga bagay na ito, mga kapatid, sa aking buhay, ay yan ang hinawakan ko at never kong binitawan, mga kapatid. Kaya pinagpala ng Panginoon ang aking buhay. That's why,
walang reason mga kapatid na ako'y susuko sa aking buhay sapagkat na-prove ko mga kapatid ang pagpapala at kabutihan ng ating Diyos sa aking buhay. So person or things that we do not want to lose. Number one, God. Amen? Ang Diyos mga kapatid, lagi kong sinasabi sa atin na, alam nyo, kahit ayaw mong maglingkod sa Panginoon, or gusto mong maglingkod sa Panginoon, mga kapatid, ang Diyos walang mawawala sa Kanya. Kung ayaw mong maglingkod sa Panginoon, walang mawawala sa Diyos. Ikaw ang mawawalan. Amen? Kaya, ang bagay na ito, ang personang ito sa ating buhay, dapat hawakan natin, mga kapatid, at huwag nating pakawalan sa ating sarili. Amen? God is the artist of our life. Don't give the paintbrush to anyone else. Han nga dapat kakabsat, nga itimang porma itibiyag mo kat nagitiban banag tilubong. Amen? Kung titignan natin ang ating buhay, mga kapatid, kung minsan, mas malaki ang epekto ng sanlibutan sa atin kaysa sa epekto ng favor ng Panginoon at biyaya ng Panginoon sa ating buhay. Amen? Kinagaya natin ang sanlibutan na kung minsan, diyan tayo nahihiwalay sa Panginoon dahil sa kakasunod sa mga bagay sa sanlibutan. Amen? Huwag natin mga kapatid, ibigay ang bagay na kung saan yan ang magmomold sa atin, sa ating buhay, sa mundong ito. Hayaan natin na ang Diyos ang magmold sa ating buhay para magawa natin at magampanan natin ang bagay na gusto ng Panginoon sa ating buhay. Amen? Ang Diyos, mga kapatid, the worstest thing is not happen when we are in pain. Amen? When we are in pain, hindi po, mga kapatid, when we are in poverty, yan mga bagay na yan, mga kapatid, ay hindi yan ang pinaka-worstest na bagay sa ating buhay. Kung tayo po ay nasasaktan, amen? Kung tayo na po ay walang makain, kung tayo na po ay walang direksyon, mga kapatid, hindi po. The worstest thing, mga kapatid, kung wala ang Diyos sa iyo. Always remember this. Life is a series of problem-solving opportunities. The problem you face will either defeat you or develop you, depending on how you respond to them. Amen? Praise God. Meron tayong Diyos na buhay. Amen? Tignan nyo mga kapatid, no? Like for example, makikita natin yung mga Bible character. Ito po yung mga testimonies of God's people who acknowledge God's sovereignty. Amen? Dagitoy iti mangipakita, mangipanagnog kakabsat, nga anak iti Diyos, napadasan da iti Apo, iti kinasya sino, ken kinabileg iti Diyos, iti biyagda. Amen? I hope and I pray, nga datayo nga anak iti Diyos kakabsat, ket makita tayo kuma, ma-encourage tayo kuma, agkaroon tayo kakabsat, iti courage nga mangipait iti Diyos, iti biyag tayo, no matter what. Amen? For example, Abraham. Diba? Kilala niyo ba si Abraham? Sabi ng Diyos sa kanya, and it came to pass in verse number 1, chapter 22 in the book of Genesis, and it came to pass after these things that God did tempt Abraham and said unto him, Abraham, and he said, behold, here I am. And he said, take now thy son. Biruin niyo yan? Sabi ng Diyos, ibigay mo sa akin ang iyong anak. The only son, Isaac. May isa. Isaac. Amen? Whom thou labes. May isa, ken ay ayatan na. Agasin niyo kakabsat. No sikat ti adda day sitwasyon ni Abraham. May isa lang arudon ta anak mo kakabsat. Ay ayatem lang. Ay ayatem nga perpermi kakabsat. Kat dawaten ti Apo, kayat mo nga tanga itad. Hello? Kayat mo nga tanga itad kakabsat. Iso nga mo yo, dagiti banbanag nga ayaten tayo kakabsat.
no di mo amo nga surrender deta kakabsat. Awan to ti usto nga panangayat mo kini Apo Diyos. Hello? Sometimes mga kapatid, kung minsan hindi tayo nakakapag-church. Bakit? Dahil mahal natin ang ating trabaho. Sometimes hindi tayo nakakapaglingkod sa Panginoon sapagkat mas mahal natin si kumare. Mas mahal natin ang ating mga business. Amen? Kung yan may bigay natin mga kapatid, yung mga mahal natin sa ating sarili, may bigay natin, may surrender natin, yan sa Panginoon. Yan nagpapakita na mahal mo talagang Diyos. Amen? That's why the Bible says, whom thou lovest, and get into the land of Moriah, and offer him there for a burnt offering. Susunugin ng Diyos. Imagine naman kakabsat, DJ, anak mo, may maysa, ay ayatem, may daton kakabsat, burnt offering. Hello? Amen? Itinaipadan kakabsat ni Abraham, ni Isaac kakabsat. Itiingatonan kakabsat, TJ, kutsilyo, kat maduyo ken kakabsat, nagunit ti anghel. Oh, praise the Lord. Amen? Kakabsat, han ka di pay laeng nga makaumanay, dagiti nga banbanag kakabsat, nga mangipakita kanya tayo, tapnon da tayo kakabsat, ayaten tayo pa iti Diyos, kat ayaten tayo, ti trabaho iti Apo. Hello? Manupay nga tang Abraham, iti mangipakita ken ka, sakan to ag-surrender ken ni Apo Diyos. Hello? Napanagnagan na kakabsat. Iti kina-powerful, kinabileg ni Abraham. Wano ni Apo Diyos kakabsat, iti biyag ni Abraham. Secondly, nga example kakabsat, David. Iti kalabanan na ni Goliath. In the book of 1 Samuel chapter 17, verse 45, kuna ni David ken ni Goliath, imay ka nga makilaban kanyak sa pamamagitan ng inyong sword at shield. Amen? Pero ako'y pumunta rito na makipaglaban sa iyo sa pamamagitan ng pangalan ng aking Diyos. Hello? Meron pa bang mahirap mga kapatid na gawin kung nandyan ang Panginoon na kasama natin? Bakit hanggang ngayon mga kapatid, every time we preach mga kapatid, sa pulpitong ito mga kapatid, lagi naming ipinapaintindi sa inyo ang kabutihan at pagmamahal ng Diyos sa ating buhay. Amen? David. Thirdly, Daniel. Kilala niyo ba si Daniel? Amen? Nangaramid DJ Ari kakabsat iti bumusor ko ni Daniel. Tapno laeng may kabil DJ lions den. Amen? Iting kabil DJ lions den kakabsat. Luklukun pa DJ Ari. But thank God mga kapatid. Sabi ni Daniel, ang aking Diyos ay tutulungan niya ako. Pinagkapat ni Apo Diyos kakabsat, jay ngiwat tilyon. Amen? Anat ko na di Ari in verse number 26. Daniel chapter 6, verse number 26. Kaputan na panagnakan na kakabsat, nga day Diyos ni Daniel kakabsat, kunana, am amin nga pangpanguluan, kada ito'y nga kingdom ko kunana kakabsat, kat agpigargar. Amen? Trembled. Agtigargar kat agbutang iti Diyos ni Daniel, tati Diyos ni Daniel si bibiyag. Amen? Dagita pa ilang kakabsat, mangipakitan kakabsat, ti kinabileg iti Apo, iti biyag, dagito'y nga tattao nga inusar ti Apo, kakabsat, aniat kurang kadikan niya tayo tapnon, di tayo maaramid kakabsat, ken mapagtalkan iti Apo, iti biyag tayo. Amen? Number 4, Apostle Paul. In the book of Philippians chapter 3, mga kapatid, verse number 6. Napakaganda itong verse na ito. Amen? Nakamaymayat nga basahin kakabsat. Kada ito nga verse, kunana, in verse number 7,
ngem dagijay nga banbanag agun guna kanyak, in bilang ko'y daapukaw, gapu ken Kristo. Amen? Kanya kadi kakabsat, iti background, iti biyag ni Apostol Pablo. Adot gagayom na, well-known nga tao. Apugado iso na kakabsat. Ket kunana iti Biblia, amin nga banag, nga nagunudan na, in bilang na iso da nga pukaw, gapu ken Kristo. Verse number 8, when awan dudwa kunana, hangag pangpangadwa kakabsat, datayo na dumag, dudwa tay pay lang. Ana nga tay nakngatag church, ana nga tag serbinak nga ta ti Apo, ag ngata tayo kakabsat, ana ngata. Tono na baliktad ka, nagbaliktad mo di ngata. Ana no kuan kakabsat. Amen? Awan dudwa kunana. Awan dudwa, ibilang ko amin dagiti banbanag, apukaw, gapo itinapateg unay. Agasan nyo? Gapo itinapateg unay, apan nakaammo, ken Kristo Jesus nga apok. Agasan pa deta, napateg unay kakabsat. Sino? Ni Kristo Jesus. Saludsod kakabsat, asino, wanuan niya dagiti kinabak ng ayaken ka, apay di mo maisuko dagita nga banbanag, gapo laang tapnon sumuko ka, wala agserbi ka kay ni Kristo. Hello? Makita yung man tipiyag ni Apostol Pablo, in bilang na amin nga pukaw, ti treasure na itibiyag na, ti kinabak ng tibiyag na, ni Apo Diyos. Datayuan niya pailat kinabaknang, nga tingtenglem dita kakabsat, no apay nga dagita nga banbanag, isot igigamam, nga isot mangya dayoken ka. Amen? Always remember this, the day you lost God is the day you lost your fight. Yung araw mga kapatid, na napakawalan mo ang Diyos sa buhay mo, yun yung araw na ikaw ay natempt. Yun yung araw mga kapatid na ikaw ay nagkasala. Bakit? Sapagkat nawala mo ang Diyos. Amen? Testimonies of God's people who acknowledge God's sovereignty. God is the best of our life. Amen? God is the best of our life. We cannot imagine without God. Without God, whom all these things will revolve from, our lives will fall apart. Amen? Naggapuan ko ma, dagito yung abanbanag ngayon, enjoy tayo kakabsat. Haan ka di nga ni Apo Diyos? Amen? Sabi po ni George MacDonald, in whatever man does without God, he will fail miserably. Anyaman kano nga banag kakabsat, nga aramiden iti tao, nga awan iti Diyos kakabsat, miserable. Amen? Naintindihan mo po ba yan, mga kapatid? Ang dami ko nang nakitang anak ng Diyos, na dati napakatapat sa Diyos. Nung wala pang trabaho, mga kapatid, napakatapat yan sa Diyos. Pero nung nagkaroon ng trabaho, yun yung reason niya, mga kapatid, na humiwalay na sa Panginoon. Lagi nating tatandaan, ni Apo Diyos amunat agsingir. Amen? So nga anyaman nga banag nga aramiden tayo, dapat aday ti Diyos kakabsat. Tapnon de banag nga aramiden tayo, nabalay ki iti biyag. Amen? Makita yung kakabsat. Dagiti aramiden iti Apo kakabsat iti HBBC. Amen? Nakita niyo naman, alam niyo, nakakatuwa eh. Pag tinignan ko ang aking Facebook, halos mga kapatid, post ng HBBC ang makikita mo. Amen? Sapagkat ang friend ko lang sa HBBC ay mga, kapamatyam. Ang iba sa atin mga kapatid, hindi mo minsan nakikita ang mga post
ng HBBC sapagkat ang kaibigan mo dyan sa Facebook, mga kapatid, ay unbeliever. Kaya kung minsan wala kang nakikitang post ng HBBC, bakit? Ang mga unbeliever, ang kaibigan mo dyan sa Facebook mo. Amen? Nakakatuwa, mga kapatid. Imagine that. Lahat yan, mga kapatid, ay ginagawa ng ating Diyos sa atin. Amen? Sapay ko matama-challenge kayo kakabsat. Hanlang ko mga da kami nga pastors, iti pakakitaan, iti kastangar aramiden. Amen? Kaya nga, ginagawa namin yan sapagkat mahal namin ang Panginoon at mahal namin ang tao, mahal namin ang kaluluwa ng tao. Sana ganyan din sa inyo. Amen? Huwag nyo naman hayaan, mga kapatid, na kami lang ang gumagawa. Mas napakaganda, mga kapatid, na lahat tayo magkaroon ng mindset na ganyan. Na lahat tayo gagawin natin yan. Amen? God. Amen? Secondly, person or things that we do not want to lose. The pastor. Amen? The pastor. Hello? Praise God, meron ho tayong lingkod ng Panginoon. Jeremiah chapter 3, verse number 15, and I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Amen? The problem, look at this, the problem of having no pastor or authority. Meron nga akong nilagay dyan eh. A single conversation with a wise man is better than a year of study. Amen? Dahil langan pa nakipel-fellowship mi, kanyayo, pa nakipel-fellowship yung kanyami, nga adipen iti apo kaabsat. Nakadadon ti banbanag nga masursuro yo. Iso nga kaabsat, handa kam kumalikliklikan. Amen? Dapat amo tayo ti masidag iti adipen iti apo. Dagiti plan-plano tayo iti panagbiag. Hello? Dagiti plan-plano tayo iti panagbiag kakabsat. Kuna nga iti Bible, no ado dagiti mang counsel kanya tayo, there is safety. No apay nga narikot ti problema ti daduma no daduma kakabsat, gaputa di na mo kakabsat, iti agpa-advise, iti adipen iti apo. Amen? In the book of Judges chapter 21 verse number 25, anong sabi niya doon? Idi kakabsat iti nasyon nga Israel, awanon iti mga agbaling authority kanyada, mangi guide kanyada. In those days, there was no king in Israel. Every man did that which was right in his own eyes. Amen? But thank God, meron tayong pastor. Amen? Sana naman, mga kapatid, sa konting bagay na pwede naming ibahagi sa inyo, sa aming mga karanasan. Amen? Sa ministry. Hello? Yan po, mga kapatid. Huwag nating pakawalan. Huwag nating bitiwan, mga kapatid. Bitawan ang ating napakagandang relasyon sa ating senior pastor. Sa ating mga pastors. Amen? Yan ang mangyayari sa isang tao, mga kapatid. Isang anak ng Diyos na hindi niya kinikilala ang pastor. Amen? Secondly, the blessing of having a pastor. Nakita niyo ang problema, mga kapatid? Kung walang pastor, miserable. Walang direksyon. Amen? Tulad na lang sa inyong mga tahanan, mga kapatid. Kung walang strong, mga kapatid, natatay sa tahanan, mga kapatid, anong expect mong pamilya? Klaseng pamilya? Sabi nga nila, mga kapatid, no? Behind a weak man. Amen?
is a wicked woman. Yan ay totoo. Tignan nyo yung buhay ni Ahab and Jezebel. Diba? Pinapaintulutan niya mga kapatid na ang babae ang mag-roll sa kanya. Amen? Ganyan din mga kapatid. Kung walang pastor na mag-lead sa atin, tignan niyo ang blessing of having a pastor. Sabi nga ng Bible, Ephesians chapter 4, verse number 12, and I will give you for the perfecting of the saints. Nagbigay ng Diyos ng prophet, evangelist, pastors, and teachers. For what? For the perfecting of the saints. Amen? Anong ibig sabihin yan? Jay pastor kakabsat, isot mang panakem kanya tayo. Perfecting. Sa lutsod, nagnakam tayo matlangan kakabsat. Hello? Nagbayag ka nga Kristiyano kakabsat. Aging katata, kasapulang pelat mapalpalagipan. Agnakam kamot na kakabsat. Amen? Manupay kakabsat. Manupay nga Sunday tapnon itikasta maburak tapusom ket agnakam kakabsat nga agserbi kay ni Apo Dios. Amen. Agbirbira ka kan ti pastor kakabsat, mangururat nga mang-preach ken kan, di ka pala agnakam. Iso nga kakabsat, haan nga pastor ti problema, ure pa'y nga tan umay, ni John the Baptist nga agpreach ken ka, no tapusom ket madi kakabsat, han tupulos nga maisurot. Amen? The blessing of having a pastor. Perfecting of the saints. Amen? Anapay, prayer partners. Praise God. Amen? Prayer partner, kakabsat. Tapnon na bisbisa, ken alalisto, nga sungbatan iti Apo, ta kararag mo wano daw-dawatam iti Apo kakabsat. Dapat isalim ti pastor. Amen? The prayer, take note, the prayer of a righteous man availeth much. Amen? At dapat pa'y kakabsat, iti mas mature, mas right, mas righteous, ngem ni iti pastor. Diba? Hello? Mas nalinlintag basit, kakabsat, iti pastor ngem sika. Hello? Mas nas asideg, iti pastor, ken ni Apo Diyos ngem sika. Iso nga dapat, kadwam iti pastor, iti amamin, nga panggap mo iti biyag, tapnon alalisto nga sungbatan iti Diyos. Amen? Kasano nga ruden pastor, no ti prayer request ko kat agayat, sabali nga, saritaanan kaapsan. Amen? No na dumahan tayo nga ibaga na taan nga ron, amok nga no ipagakda ito, kani pastor, pagsinaan na kami. Amen? Prayer partners. Amen? So nga ikarkararag da kami kakabsat. Karkararag tayo iti senior pastor tayo. Nagdakkel ito HBBC kakabsat. Amen? Nakadakdakkel kakabsat. Ngan nga ni antay marukuden kakabsat. Iti aramid, iti Apo, ken blessing iti Apo. So nga kakabsat, tulungan da kami mat. Amen? Titinulong tayo amin. Tada ito'y kathalang aramid iti pastors, no di ket aramid tayo amin nga na-save. Amen? Yon mga kapatid. Person or things that we do not want to lose. God, the pastor. Amen? Number 3, the Bible. Amen? The Bible. God's Word has the ability to transform. Dahito sa ti Apo kaabsat, ada abilidad na kaabsat, nga mang balbaliw iti biyag.
Sabi nga ng ating pastor, ang librong ito is a living book. Bakit natin masabing living book? Si bibiyag nga libro, kita man ti epekto na ken ka. Si bibiyag kakabsat apay, gaputa daytoy sao iti apo, binasam, ket intulok mo nga mangituray ken ka, anyat nagbanagam. Nagbalbalo iti biyag mo. Amen? Nasurot mo iti apo. Inaramid mo di pagayatan ti apo. Amen? First, lasting people become pure. Dagiti tattao nga puro derep ti lasag, iti makitkita na ken mararamid na kapsat, nagbalin nga nadalos. Amen? Kitain nyo langan kakapsat, nagadot na perdi, iti biyag na, gapu kadagiti, banbanag yan ti, lubong kakapsat, ngem tinarimaan ni ti Diyos, babaen kada iti sa una kakapsat. May sa tayo di jayon. Amen? Thieves become giver. Dati di antay pa'y amoy iti apo, naglaing tayo agkupit, naglaing tayo agtakaw kakapsat, ngami din amamot tayo ti apo, naisuro kanya tayo kakapsat, iti panangted, nagbalin tayo nga giver. Amen? Mamlaglagipin tayo nga kang kanayon. Give according to your income. Or else, God will make your income according to your giving. Kaya't mo't kasyay? Haan, di ba? Amen? Mangted ka according to your income. Isong anuan niya't income mo kaabsat. Isong itad mo para ti apo. Haan nga, DJ, kakabsat. Hantayo nga itulok nga iti apo kaabsat nga. Deta piso nga inted mo kaabsat. Anyan, ibasar mo't iti apo di ited na. Kayat mo? Amen? Give according to your income. Or else, God will make your income according to your giving. Amen? Demanding becomes servant. Demanding becomes servant. At nakadkasta kanya tayo iti kakabsat. Dinevelop na tayo ti sao ti apo. Diba? By nature, ang tao ma-pride. Diba? But thank God, ang salita ng Diyos, mga kapatid, yan ang nag-mold sa atin. Nag-develop sa atin. Amen? Complainers become thankful. So, that tragedy, the greatest tragedy to all so-called Christian, they read the Bible, but they do not believe and practice the Word of God. Amen? Isong amoyo, kakabsat, hanmut na nga usto kakabsat, no nagbayag kan nga Kristiyano, aging gakapay lang ti panagbasbasa ti Bible, i-meditate mo mat na kakabsat. Hala nga i-meditate mo, i-apply mo, itibiyag mo. Diyan kung kuna tayo nga kang kanayon kakabsat, ang mga tao, hindi yan nagbabasa ng Bible. Ang pinabasa ng mga tao sa sanlibutan ay tayong nagbabasa ng Bible. Amen? The blessing of reading, meditating, and applying the Word of God, it helps you to know God better. It gives you purpose and direction in life. Amen? Isot mangiturong ti biyag mo. Isot mangted iti wagas mo tapnon. Adadapay nga mamamom iti Diyos sinaununag. Amen? It gives you success. Amen? Person or things that we do not want to lose. God, the pastor, the Bible. Ituloy tayo maminsan. God bless us all.